What's up mga kaboklogs, kamusta? Maraming salamat ulit sa pagbisita sa aking channel. Thank you. And today's video guys is my second day dapat, but unfortunately hindi natin magagawa ngayon yun kasi papayos ko itong sasakyan. Yung nabangga kasi ako, dadalhin natin sa kasa. So pakita ko na lang sa inyo mamaya kung anong mangyayari dun sa sa kasa. Pakita natin kung anong meron dun sa may Actually it's in Cubao, no? Medyo malayo rito from here sa place namin. So samahan nyo ako mamaya mga ka-Boklogs. I'm out. Peace.
nandito na tayo sa ano no, sa bandang QC Quirino Highway. As in ito wala na siyang masyadong galawan. Sobrang traffic na rito mga kaboklogs. Don't know kung anong nangyari kasi nga yan. Wala na kasing ulan, umaraw na ulit. So heavy talaga yung ano rito, yung traffic. Kaya tayo magawa kundi sumabay na lang tayo sa agos ng traffic. Mga kaboklogs. So, andito na tayo mga kaboklogs sa may Mindanao Avenue. As you can see naman, grabe, from there sa Quirino until here, sobra grabe talaga yung traffic, no. Ayan, nakita niyo yung mga truck kahit dun sa kabila, yung mga papunta ng Quirino sa ilalim ng NLEX. Wala na po, sobra na, hindi na to ano ito na, hindi na siya new normal. Ano to, back to normal. Yan mga kaboklogs. Diyos ko Lord, oh my God, grabe. No! God! Yung mga truck, nakita nyo? No! God, nila. please, no! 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 Siyempre, wala nga kasing coding. No! Lahat nakakalabas. What if kung meron ng jeep? Diba? What if kung meron ng jeep saka yung normal na bumabiyahe na bus? I don't think na mas sobrang grabe pa rito yung traffic dito sa ano, sa Mindanao Avenue na to. Ay, gravity mga kaboklogs. Ayan, inabot tayo ng traffic. So 11 na ngayon. Siguro mga 12 nandun na ako sa Cubao. Diba? So ayan mga kaboklogs, nakita niyo yung traffic from there sa dulo nung ano, nung Mindanao Avenue pa northbound until here sa Tandang Sora. Dito sa Mindanao Avenue is grabe yung traffic. So ako naman dito sa southbound, ito pagdating nyo sa U-turn medyo okay na.
1 hour later. So ayan mga kaboklogs, lapit na tayo sa Toyota Cubao. Actually yan na siya, kitang kita na natin. Nakarating din tayo, grabe. Hindi na ako nag-EDSA kasi mas matraffic, so ito na. Yan. Ito na yan, ayan na siya, Toyota Cubao, okay. So ayan mga kaboklogs, so ito yung sira mga kaboklogs, ayan, saka yung pintuan. So hindi ko alam kung mga ilang weeks to magagawa. Ayan. Let's see, today is 11. Date natin yan, kailan kumukuha ng sakyan. So dahil nagpapagawa mga kaboklogs. Yan ang latest update ko sa inyo mga kaboklogs. Yan. So iniwan ko na yung sasakyan. So next week Friday ko pa siya makukuha. So medyo matagal-tagal pa yung paghihintay ko ng may standby ulit tayo sa bahay. So hanggang dito lang muli mga kaboklogs. Maraming salamat sa suporta. Please subscribe, like and comment mga kaboklogs. Hanggang sa muli, God bless and keep safe. Peace.